Hello guys, so I made this video as a review for trigonometry. So unahin natin yung Pythagorean theorem. So we have here a right triangle with the sides A, B, and C. So paano natin masasabing right triangle ang isang triangle? So sabi, in order that a triangle to be considered as a right triangle, dapat yung isa sa interior angle niya is 90 degrees. So we have 90 degrees here. So itong dalawang interior angle na to, sila ay acute angle. So since, 'di ba, 90 degrees plus itong dalawang angle, let's say theta and beta. So, yung theta plus beta natin is equal to 180 degrees. So, pwede bang dalawang angle dun sa interior angle ng triangle natin ay 90 degrees? So, halimbawa, naging 90 degrees din si theta. So, 90 plus 90, 180 na agad. So, magiging 0 yung angle, yung sukat ng third angle natin. So, hindi pwede yun kasi magiging straight line na yun. 0 yung yung angle. So, bawal yung dalawang 90 degrees. So, meaning, the other two angles, interior angles, are less than 90. Meaning, sila ay acute angle. So, halimbawa, let's say, meron tayo ditong, right triangle. So, let's say, magbigay ako ng mga given. Nilagay ko dito is 6, and then halimbawa dito is 8. So itong third side, hindi ko na yan basta pwedeng i-guess lang, 'di ba? So manggagaling na siya dito sa, dapat masatisfy na niya itong condition ni sa Pythagorean theorem, wherein yung relationship ng sides ng right triangle is yung hypotenuse daw, yung square ng hypotenuse is equal to the sum of the squares of the two other sides. So, kunin natin CC. So, we have 6 squared plus 8 squared. So, therefore, 36 plus 64. So, we have 100. So, square root of 100, diba, si square to? So, to get C, we have 10. So, therefore, 10 pala to. So, ganun lang naman. So, halimbawa, ang missing naman natin is si A, and then given yung dalawang sides, dito pa rin ikaw manggagaling. Dito mo lang din, i-manipulate mo lang tong equation na to in order that you can get the value of A. So, ganun lang siya. Ito lang yung dapat tuumin nyo. So, how about naman kung may involved na tayong angle? So, let's say, gusto nating makuha yung values nung dalawang interior angle. So, dito na papasok si SOHCAHTOA. So, tandaan nyo pa ba yung SOHCAHTOA? So, itong SOHCAHTOA natin is applicable lang siya sa right triangle, wherein yung so is the sine nung angle, sine theta. Halimbawa, yung theta natin is our reference angle. So, yung O represents the opposite side, and then H will be the hypotenuse, and then cosine. Cosine daw is equal to the adjacent side over hypotenuse. Then, the tangent would be equal to opposite over adjacent. So, let us try to get the values of this based on the given triangle. So, dito we have, so ano ba yung opposite side na iti-treat natin? So, remember na itong opposite side is and adjacent side is nagdedepende kung ano yung reference angle natin.
Wherein yung hypotenuse side naman natin, hindi siya nagbabago. Lagi siyang yung opposite ni right angle, which is siya rin yung longest side. So, pagdating kay opposite side and adjacent side, nagbabago yung values nila depende sa kino-consider mong reference angle. So, sample tayo. So, let's say ang reference angle natin is si theta. So, sa theta, pag kinuha natin yung opposite side niya, ano ba yung maituturing na consider natin yung opposite side ni theta? So, yung opposite side ng angle theta. So, which is our B or 8, diba? And then, ano yung hypotenuse? So, we have 10. So, halimbawa naman, proceed tayo kay cosine theta. Pinakuha sa atin yung cosine theta, which is equal to adjacent side. So, andito yung reference angle natin. So, the adjacent side would be equal to 6. And then, yung hypotenuse natin is 10. Then, opposite side, sa tangent naman is we have 8 over 6. So, meron na tayo nun. So, paano naman kaya kung ang reference angle natin ay si beta naman? So, andun siya. So, ngayon, ano na yung value ng opposite side natin? So, titingnan mo ulit yung reference angle natin, which is beta. So, ano yung opposite side niya? Si 6, 6 over, yung hypotenuse is 10. And then, cosine beta will be equal to, ano naman yung adjacent side natin? So, with reference dun sa beta natin, so yung adjacent side sa kanya is si 8. So, we have 8 over 10. So, mapapansin nyo, sabi ko nga, hindi nagbabago yung value ng hypotenuse natin. So, dito, nag-interchange na yung value ng opposite side tsaka adjacent side. So, yung opposite dito kay theta, adjacent naman kay beta. So, we have, for the tangent beta, we have the opposite side is 6 over, and then adjacent is 8. So, kung mapapansin nyo, equal yung itong value niya, yung sine theta equal kay cosine beta. And then, si cosine beta naman, si cosine theta is equal naman kay sine beta. So, may encounter kayong mga formula, di ba, sa trigonometry na wherein nandun, sine theta is also equal to cosine 90 degrees minus theta. So, bakit? Ibig sabihin pala, si beta is equal to 90 degrees minus beta. So, paano nasabi yun? Sabi ko nga kanina, di ba, yung summation ng interior angle natin is equal to 180 degrees. So, plus nung right angle, we have 180 degrees. So, therefore, kapag kinuha natin yung equivalent sum nung theta plus beta, we have 90 degrees. So, therefore, beta is equal to 90 degrees minus theta. So, pag nakakita kayo ng ganitong equation, kaya mo siyang isimplify sa sine theta. So, wherein, halimbawa, in-apply natin yung difference ng cosine. So, another identity naman yun. So, pag in-evaluate natin ito, di ba? Another identity. So, let's say, ito na yun. SOHCAHTOA for, tandaan, ginagamit lang to for right angle. So, saka ko na ito ipa-evaluate, saka ko na i-discuss, hiwalay na video na lang. Yung, di ba, kapag kukuha tayo nito is difference ng cosine. So, we have cos, sin, sins. And then, kunyari, sine, difference ng sine, sin, cosine. So, saka na lang. I-set aside ko na muna yun. So, proceed na muna tayo dito sa SOHCAHTOA. We have, ito na yung process, pagkuha ng angle given yung sides. So, halimbawa, pinakuha na sa atin yung, yung angle. So, let's say, given naman lahat ng sides. So, any
any trigonometric functions pwede natin gamitin. So let's say trip mong gamitin si cosine theta, si trigonometric function na cosine para makuha yung value ng angle natin na theta. So we have 6/10, di ba? So paano ba ito i-input sa calculator? So hindi yan basta-basta na sasabihin mong divide both sides by cosine. So hindi ang ginagamit dito is the inverse trigonometric function. So we have, ang equivalent nito is arc cosine. So magiging siyang arc cosine 6/10. So make sure na kapag in-input nyo siya sa calculator is degrees yung calculator nyo dito. May nakalagay na D. Anyway, ito naman yung default mode ng calculator. Kapag hindi mo siya binago, naka-default siya sa degrees. So, halimbawa, napindot nyo naman siya in radian form. So, para ibalik siya sa degree form, so we have shift mode. So, we have number 4, yung radian. Number 3 yung degree. So, ipindutin nyo yung 3. So, naka-degree mode na ulit siya. So, kapag kinuha mo na yung arc cosine 6/10, so, ang i-input mo lang shift cosine. So, ito yung appear cosine raised to -1. So, we have 6/10. So, yung lalabas na sagot is in degrees na yung unit niya. So, we have 53.13 degrees. So, how about the value of beta? So, kunin naman natin yung value ng beta. So, let's say, ang gusto kong gamitin is si tangent beta. That is equal to 6/8. So, we have beta is equal to arc tangent. Sabihin natin, arc tangent 6/8. So, we have beta is equal to, so, pag arc tangent 6/8, so we have 36.87 degrees. So, tingnan nga natin kung pag pinag-add natin yung theta and beta, equal siya sa 90 degrees. So, we have theta plus beta. 53.30 degrees plus 36.87. So, pag kinalculate nyo siya, sakto, 90 degrees, 53.13 plus 36.87, sakto, 90 degrees. So, ganun lang naman yung kung paano i-solve, kung paano alamin yung mga degree or angles sa loob ng triangle natin. So, proceed naman tayo dun sa medyo level up tayo. Dun tayo sa yung triangle natin is hindi na siya right. So meaning wala na tayong 90 degrees dun sa interior angle ng triangle natin. So, erasin ko na to. So, let's say, meron ako ditong triangle. So, halimbawa, ito si A, then si B, and then C. So, halimbawa, binigyan ko siya ng value, di ba? Gagawa lang ako ng value niya. So, let's say, ito ay 2, and then this is 4. So, ano ba yung magiging value ni B? Basta lang ba ako magbibigay ng value dyan? So, hindi basta-basta, kapag kunyari gagawa ka lang ng example, hindi basta-basta malalaman yung third side. So, may limitation ang value ng third side natin para maka-form ng triangle. Kasi dito sa drawing ko, hindi naman siya accurate. So, basta drawing ko lang na pa ganyan, and then 2, and then 4, hindi naman siya naka-scale. So, bago tayo mag-assign ng value para kay B, ano ba yung limitation para maka-form tayo ng triangle? So, dapat ang condition sa triangle, kapag pinag-add mo yung dalawang sides, lagi siyang mas mataas dun sa third side. So,
therefore, di ba 6 yung sum nitong dalawa, therefore, dapat yung value ni B is always less than 6. So, let's say, this is equal to 5. So, bakit ganun yung concept nun? So, pakita ko sa inyo. Bakit dapat mas malaki yung summation ng dalawang side kesa sa third side? So, let's say, di ba dito A plus B, 7. So, greater than 4, that's check. And then, 5 plus 4 is 9, that is greater than 2, though, therefore, it is, check pa rin. So, bakit ganito yung concept niya? So, halimbawa kasi, di ba, halimbawa na lang natin ito ulit, si A plus C is greater than, mali pala yung notation ko. A plus B is greater than C, and then A plus C is greater than B, or B plus C is greater than A. So, dito, kasi ganito ang mangyayari, ang kalalabasan niya. Halimbawa, di ba ito si A, 2. So, dinugtong ko dito si third side, si pangalawang side pala, na C, which is 4. So, kung ang value ng B natin is mas mataas pa dito, di ba, let's say 7. So, di ba pag na-form tayo ng triangle, i-connect lang natin yung dalawang end dun sa dulo. So, pag kinonnect natin ganyan, so, lampas pa siya, dun, di ba ito, ang straight line, pag kinonnect natin siya dyan, straight line yung mabubuo natin. 6 na yung maximum, pero straight line na yan, wala pa rin tayo dyang mabubuong triangle. So, lalo na kaya, ano pa kaya yung 7 yung third side natin, andito na yung third side natin, so wala kayong mabubuong triangle dyan. So, on the other hand, kapag less than lang siya, di kayang-kayang makabuo ng triangle, So, syempre, hindi mo na sa isang straight line. Di ba, para makabuo ng triangle yung tatlong points, dapat non-collinear siya. Hindi siya contained sa iisang line. So, dapat medyo nakabend na ganyan. So, we have, let's say, ayan na, 5. So, anyway, yun. Sample lang yun, concept na sa triangle. So, paano naman ito kaya? Halimbawa, meron na tayong given na tatlong side. So, halimbawa, gusto nating malaman yung angle dito. So, para malaman yung angle dyan, ano na yung applicable formula natin? So, sa concept ng trigonometry, kapag hindi na involve yung right triangle, so we are going to use the sine law, or pwede rin naman si cosine law. So, wherein si sine law is equal to yung side A over sine A, which is yung sine A dito, capital A, is the angle, interior angle, opposite ni side A. So, we have, equal siya kay sine B, B over sine B, and then equal siya kay C sine capital C. So, kay cosine law naman, we have C squared equals A squared plus B squared minus 2AB cosine, big letter C, capital C. Ibig sabihin, yung angle niya, So, paano ba ginagamit itong sine law? So, dito, ang advantage ng paggamit kay sine law, halimbawa, ang involved is dalawang side and then dalawang interior angle na opposite sa kanya-kanyang side na yon na A and B. So, halimbawa, meron kang A at C, so ito lang yung pag-i-equal mo. A, parang nag-ratio and proportion ka lang ng dalawa. So, A over sine A is equal to C over sine C. Or di kaya naman walang value itong side A. So, yung meron lang is si B at C. So, ito lang yung gagamitin mo. Not necessarily na silang tatlo na andun sa equation mo. So, ang equation, isa lang yung equal sign, ha? Bali sa left side and right side ka lang. Wala ka ng pangatlo pang side. So, yan. So, si cosine law naman, kailan siya ginagamit? Si cosine law, kapag ang involved is, meron kang tatlong side and then involve yung isang angle, interior angle. So, sa case nito, mas paborableng gamitin si
cosine law. Dahil, given na yung tatlong side, di ba? Given na tayo itong tatlong side, and then, missing si angle. Ano? Si angle is yung opposite, yung angle na kinoconsider dito is yung opposite nung side dito. So, pwede itong balik-baliktarin, sabihin natin kung a squared yung hinahanap mo, so we have b squared plus c squared minus 2bc cosine a naman to. Kung b naman yung hinahanap mo, yung angle ni b, so palit-palitan mo lang. So, we have a squared plus c squared minus 2ac cosine b. So, pwedeng ganyan yung format niya. So, halimbawa dito, so, consider natin to. Diba, meron tayong ABC. So, yung theta natin is si C, diba? Yung capital C ito, si theta. So, pwede na natin tong gamitin. So, we have, basta tandaan nyo lang na yung nanditong side is opposite nung angle na nasa kasama ni cosine. Cosine nung angle na kinoconsider. So, we have, try natin i-apply. So, we have C is equal to 4 squared and then equal to yung A natin is 2 squared plus yung B natin is si 5 squared. So, halimbawa, wala itong, halimbawa, i-continue ko lang to 5 and then cosine theta. So, hindi na pala kita. So, dito, halimbawa, di ba si A and B, paano kaya akong nagkabaliktaran yung value ko? Ito yung naging, imbis na si B, napapunta kay A, tas si A kay B. So, hindi naman nagmamatter, di ba? Kasi kahit pagbaliktarin mo yung value ng 5 at 2, kahit dito, walang pagbabago dun sa value niya, dun sa equation natin. So, ang mahalaga is yung third side na dapat yung kinoconsider mong side na nandito is opposite siya dun sa kinoconsider mo ring angle na hahanapin. So, simplify natin to. So, we have 16 equals 4 plus 25 is 29. 29, minus 2 times 2 is 4 and then 20 cosine theta. So, we have 20 cosine theta is equal to 29 minus 16, kabila ko, so we have 13. So, therefore, cosine theta is equal to 13 over 20. Therefore, theta is equal to arc cosine 13 over 20. So, anong value niya? Arc cosine 13 over 20. 49.46 degrees. So, we have 49.46 degrees. So, check ko nga ulit. 4 plus 5 is 29. 4 times 5, 20. 16 equals 29 minus 20 cosine alpha x equals. So, ngayong nakuha na natin yung value nung isang angle natin. So, try naman natin kunin si beta. Ito si beta, yung pangalawang angle dito. So, try naman natin ngayon i-apply si sine law. So, anong gagawin natin? So, di ba, ang i-consider nating side, syempre, yung may mga opposite nung angle natin na i-consider. So, yung opposite side nito is si A, and then yung opposite side ni theta is si C. So, ang gagawin lang, di ba, kung ano yung opposite side, tas yung angle niya, yun yung magkasama. So, we have 4 over sine theta is equal to, yung kay beta? We have 2 over sine beta. So, si theta natin is equal daw kay 49.46. So, therefore, kapag sinimplify natin to, cross multiplication, we have sine 4 sine beta is equal to 2 sine 49.46. So, sine beta is equal to
2 sine 49.46 divide 4 is 0.38. So, 0.38. So, to get beta, we have arc sine 0.38. Therefore, we have arc sine. So, 22.33 degrees. So, ito na yung value ng beta natin. So, paano naman natin makuha yung, sabihin natin, interesado pa rin tayong makuha yung third side dito. So, let's say we have the angle alpha. So, yung alpha natin, gagamit pa rin ba tayo ng sine law, cosine law? So, mas madali, di ba? Gamitin na lang si, anong concept? Yung concept na, ang summation ng interior angles is equal to 180 degrees. So, we have alpha is equal to 180 minus ng mga values natin. So, we have 49.46 minus 22.33. Therefore, alpha is equal to 49.46 plus 22.33, 180 minus the answer is we have 108.21 degrees. So, yun na yung tatlong angle natin. So, let's say, turuan ko naman kayong kumuha ng area ng triangle natin. Base sa iba't ibang method. So, erasing ko lang. So, we have here the area of a triangle. So, di ba yung basic na alam natin na formula ng triangle is, area ng triangle is 1/2 base times height. So, wherein, common yun dun kapag right triangle yung meron tayo. Meron tayong base, and then meron tayong height. So, paano kaya kung hindi na siya right triangle? So, let's say, ito yung given na triangle sa atin. So, let's say, di ba ito is 4, then 8. So, probably ay yung third side natin dapat less than 12. So, let's say, this is 10. So, paano natin kukunin yung area nito? So, pwede yung Heron's formula. So, may kasama na siya ang recall ko dito ay may kasama ng geometry. So, by Heron's formula, kapag given yung lahat ng side ng triangle mo, you can use this formula wherein yung S natin is the half ng perimeter, A plus B plus C divide 2. So, therefore, yung S natin dito is 10 plus 8, 18, and then 22. So, we have 11. So, paano kunin? Substitute lang. So, we have 11. 11 minus 4. 11 minus 8. 11 minus 10. So, ayan na. So, we have the value of our area. So, we have A minus 4 minus 8 minus 10. So, we have 15.2. Yung area ng triangle natin. So, ito yung pagbabasehan natin. So, ito, develop formula na to by Heron's formula. So, halimbawa, hindi ko siya tuong. So, ano kayang way ko para makuha yung area nito? So, halimbawa, gusto kong kunin yung angle dito. Kasi, halimbawa, ito yung ititreat kong base, di ba ito si 4? Wherein, kapag tinreat kong base si 4, asan yung height na i-consider ko? Paki-take note na kapag yung, kung anumang base yung tinreat mo, hahanap ka ng perpendicular sa kanya, which is yun yung magiging height niya. Wherein yung height niya dapat, di ba, magta-touch dun sa third vertex natin. So, yung dalawang vertex ng triangle mo is yung endpoint ng base mo. And then,
para makagawa ka ng perpendicular height, mahanap mo yung height na gagamitin para pang times dun sa base. So, dapat mag-create ka ng perpendicular line dun sa base, papunta dun sa third vertex. So, we have H dito. Ito na yung gagawin nating height. And then, ito yung base natin. So, paano natin makukuha yung value dito ni H? So, di ba nag-extend tayo dito? So, parang naka-form na tayo ng right triangle dito. Pero hindi natin alam kung ilan yung value ng distance na to, di ba? So, paano natin makuha yung value ng H doon? So, hindi pa natin yun kayang kunin, di ba? Without knowing the value of our theta here. So, dapat makuha muna natin yung theta dyan. So, paano kukunin yung theta? So, i-consider muna ninyo yung triangle natin originally. So, we have 4, 10, and 8, and then an angle. So, yan muna. So, we have cosine law, diba? So, mas mabilis gamitin si cosine law kaysa sine law sa ganitong case. Given 3 sides, then involve lang yung one angle. So, proceed tayo sa cosine law. So, we have, yung i-consider natin na side is si 8, diba? 8 squared. And then, equal na dun sa 4 squared plus 10 squared minus 2a, which is 4, and then b, and then cosine. So, ito is set aside ko muna, 15.2. Angle natin, 15.2 ay area. So, cosine theta. So, paano ulit kunin si theta? Simplify lang natin. So, we have 64 equals 16 plus 100 minus 2 times 4 is 8, then 80 cosine theta. So, shortcut ko na. Paano na makuha si theta? So, we have 64 divide negative 80. So, yung theta natin is equal to cosine, arc cosine 13 over 20, which is equal also to 49.46 degrees. So, once na nakuha na natin si theta, yung value ng angle dito, so, kaya na ba natin kunin si height? Pwede na, So, kaya ko nang i-apply again si SOHCAHTOA. Tama ba? Kasi, may right triangle na ako, Although imaginary to, ang i-consider ko namang sides is CH, and then ito na yung hypotenuse natin, 10, di ba? So, ito na. Makita nyo, ito na. Si height, and then 10, and then ito, unknown. So, wag na natin tong gamitin kasi unknown naman to. And then, ito si theta. So, ang consider natin given is si theta, and then 10, and then h. So, para magamit natin yung SOHCAHTOA, i-identify natin kung alin yung mga given sides. So, di ba, considering this as the reference angle, so we have h as the opposite side. Di ba? So, we have the opposite side. Meron tayong opposite. And then, si 10, siya si hypotenuse, since opposite siya ni 90 degrees angle, so we have the hypotenuse. So, therefore, involve si opposite and then hypotenuse. Therefore, we can use the sine function, So, ganun lang yung diskarte niya, Identify mo yung mga given sides para dapat isa lang yung unknown, Kasi kung ito yung gagamitin natin, maghahanap pa tayo sa value nito, hindi naman natin kailangan yung value nito, which is, direkta, we can get the value of this one using the sine function. So, we have sine theta is equal to h over 10. So, therefore, h is equal to 10 sine, which is yung theta natin na 49.46 degrees. So, we have wag ka na muna palang, sige, kunin ko na yung value, 10 sine 49.46, we have
7.56. Ito na yung magiging height natin. So, therefore, pagkuha natin ng area ng triangle natin, we have the base. So, yung base natin, kahit nag-extend tayo doon ng ganitong x, hindi natin yan kinoconsider na base. Ito pa rin yung base natin. 4 lang. Ano? So, yung height natin, ito siya, which is 7.56. So, kapag sinimplify natin, perform natin yung mathematical operation. So, we have 7 times 0.5 times 4 is 2 times 7.56 is 15.12. So, nagkaroon na lang to ng discrepancy dahil sa pagra-round off natin nung mga values. Ano? Kaya naging 15.12 na lang. Hindi na siya tumugma na eksaktong 15.2. So, kung in-store natin yung values nito, di ba dito mga nag-round off na tayo, then another round off dito. So, kaya nagkaroon na ng discrepancy. So, anyway, considered as almost equal pa rin, approximately. So, dito, makikita ninyo na paano ba? Di ba ito si side, let's say ito yung side A natin. And then ano ba si 7.56? Let's say this is A. And then si 7.56 is, halimbawa ito ay si side B natin. Di ba nakuha natin si H by multiplying B times sine theta. Ano? So therefore, pala, meron din tayong formula na A is equal to 1/2 AB sine theta. So, wherein, magagamit mo tong formula na to kapag given daw yung dalawang sides. Di ba? Ito yung dalawang side ng triangle. And then, erasing ko na to para makita nyo na yung original ulit. So, given yung dalawang sides, A and B. And then, yung angle between nila na theta. Pag given na yun, direct substitution na lang. So, you can solve for the value of the area of the triangle. Ano? So, let's say, dito, ito yung given na angle na i-consider mo, si beta. So, makukuha mo yung area ng triangle by isa-substitute mo tong value na to, di ba? Ang i-consider mong dalawang side naman, si 8 at si 10. And then, yung ilalagay mo sa sine function is si beta. So, halimbawa, yan. We have A is equal to 1/2 8 times 10 times sine beta. So, try nga natin i-prove kung tama to. So, paano natin kukunin si beta? So, gamitin naman natin si Sine Law. Ano? Balik tayo sa Sine Law. So, we have Sine Law. So, ano yung opposite ni 8? Opposite angle ni 8. So, we have sine theta. And then, opposite side ni beta is 4. So, we have sine beta. Then, palitan na lang natin to. Which is, yung theta natin is equal to 49.46. Then we can get the value of beta. So, sige, isa-isahin ko. 8 sine beta is equal to 4 sine 49.46. Therefore, sine beta is equal to, simplify natin. 4 sine 49.46 divide by 8 is equal to 0.38. Therefore, beta is equal to arc sine 0.38. That is equal to arc sine. The answer, we have 22.33 degrees. So, substitute natin dito. 22.33 degrees. So, try natin i-input to. Itong values na to. So, we have 0.5 times 8 times 10 times sine 22.33. So, equal na, 15.12.
So, mas sumakto pa to. 15.2, ano? So, yun. 10 sine. So, tumugma yung sagot natin. Ano? 7 point, hindi pala, wait lang. Kaya pala may discrepancy dito. May konting pagkakamali din tayo pagkuha ng h. So, yung 10 sine 49.46 natin is hindi 7.56, kundi 7.59995. So, i-round off na natin by 7.6. So, may konting discrepancy pala kasi naduling ako pagtingin ng calcu. Imbis na 7.59, ang nailagay ko ay 7.56. So, dito pala 7.6 tayo dito. So, we have 1/2 times 4 times 7.6. So, we have 15.2. Sakto na rin siya, ano? So, ayan. Nakuha natin yung area ng triangle sa iba't ibang way, ano? So, anyway, kung anong sanay ninyo, pwede na din naman. So, sana naintindihan nyo ano yung pagkuha ng angle given yung sides. So, kasi pagdating din naman din sa iba't ibang polygons, ang basic na ginagamit din is ng pagkuha ng mga angle is triangle lang din. Ano, kung halimbawa, ganito, sa halimbawa yan, quadrilateral or kunyari meron tayo ditong trapezoid. Diba, trapezoid? So, halimbawa, let's say this is 8, this is 12, and then meron tayong height which is equal to 5. And then, papahanap sa atin yung angle dito. So, diba, ang application din nito, triangle na naman. So, we have ma-form lang tayo ng triangle, we have theta is equal to, dito yung 5, and then ano yung value dito? So, kung mapapansin nyo, manggagaling yun dito sa pag pinag-minus natin yung top and bottom base natin. So, we have, di ba, 12 yung total nito. So, kung meron kang 8 dito, syempre, kunwari, symmetrical to. So, we have 12 minus 8 divide 2 is therefore, tig 2 ito and then 8 dito. So, we have this triangle. So, malalaman nyo na ulit yung angle dito. So, paano malalaman? So, ito yung reference angle natin. I-identify nyo naman ulit kung ano yung mga given side. So, si 5 is the opposite side ni theta. Therefore, may opposite side ka na. And then, ano naman si 2 ni theta? Ano siya with respect to the angle? So, adjacent, diba? So, we have the adjacent side. So, remember yung SOHCAHTOA natin. So, ano yung madaling gamitin na trigonometric function para makuha yung angle? So, we have the opposite and the adjacent. Therefore, tangent yung gagamitin to get the value of theta. So, we have opposite over adjacent. So, we have theta is equal to arctan 5 over 2. So, that is equal to 68.2 degrees. So, ganun lang naman yung sa trigonometry, yung mga basic concept na dapat ninyong ma-recall para magamit sa application natin sa differential calculus. So, I hope you've learned from this video. Thank you.